Okay, magandang hapon po. Yan. Magandang hapon po sa inyong lahat. Yan. Siyempre, hapon na naman. And then, magluluto na naman tayo, okay? So, magluluto po tayo ngayon ng skipjack tuna. Yan po ang lulutuin natin ngayon. Skipjack tuna. Yan lang po ilalagay natin. Ang ating mga ricado, bawang, sibuyas, luya, sili, green chilies, and red chilies. At siyempre, gagamit din po tayo ng bay leaves tsaka paminta mamaya, okay? So, yan no. Lilinisan ko lang po yung ating tuna, and then hiwain ko yung ating mga ricado, and then proceed na po tayo sa ating pagluluto. Alright? Balik po ulit tayo mamaya. Okay, so ayan na po, nalinisan ko na yung ating skipjack tuna, and then yung ating pong mga ricado, syempre nahiwa-hiwa na, bawang, sibuyas, luya, green chilies, red chilies, at yung pong ating bay leaves. So, nagpainit na rin po ako rito ng mantika, no? So, ang gawin po natin, maggisa na po tayo. Lagay na po natin lahat yan. Sabay-sabay. Okay. Yan. Sabay-sabay na po natin gisa yan. Yung mga pabango niya. Okay. Ang sarap ng itsura, bebe. Okay. So, antayin lamang po natin ito na mag-isa. And then, lagay na po natin yung isda natin. Okay po? So, balikan po natin kapag nag-isa na po yung ating mga ricado. Alright. Oh, yeah, baby. Okay. So, nag-isa na po yung ating mga ricado. No? Yan. And then, ang next step po natin is lagay na po natin yung ating isda. Lansan po natin siyang mabuti. Yan po magsisilbi ng higaan. Alright, yung mga ricado. Okay. Last one, baby. Alright. So, after that, hayaan lamang po natin ito dyan ng mga pang 2 minuto, and then saka po natin siya tutubigan at lalagyan ng timpla. Okay po. So, balikan po ulit natin, Okay. So, pagkatapos po ng 2 minutes, yan na po itsura niya. Ang gawin po natin is balik ta rin po natin. Okay. Yan. Alright. Yun. Hindi po siya pasusunog kasi may higaan po siyang mga ricado. Okay po. At hindi rin po masusunog yung ating mga ricado kasi naka-medium heat lang po tayo. Okay. So, another 2 minutes. And then, balikan po ulit natin. Ano po? So, after po ng 2 minuto, yan. Lumabas na po yung bango niya talaga. Yung bango ng mga ricado. Okay. Lagyan na po natin yan ng tubig. Okay. Yan. Tapos po natin malagyan ng tubig. Tapos lagyan na po natin siya ng soy sauce. Yan. Lagyan na po natin siya ng soy sauce. Yan. Okay po. And then, ayan, hayaan lang po natin dyan na kumulo ng kumulo. Hanggang sa maiga ng konti ang kanyang sabaw. Okay. So, ayan po yung itsura niya. No? Ay, kulang pa po pala tayo ng paminta. Hindi ko lang nakalimutan. Oh my G. Okay. So, lagyan na po pala natin ng pamintang durog. Ayan. Hindi ko lang nakalimutan ng ating pamintang durog. Okay. Ayan. Tapos po natin lagyan ng paminta. Takpan na po natin at hayaan lang po natin dyan na maluto. No? Kumulo ng kumulo. Alright. So, balikan po ulit natin mamaya. Okay. So, balikan po natin yung niluluto natin. Ayan. Medyo nabawasan na po siya ng sabaw. Ang gawin po natin, kasi babaliktad ko po ulit ang ating mga isda. Ayan. Para po magpantay ang kanyang yung pagkasipsip ng kanyang
lasa. Yan, ang ating mga ricado. Okay. Yun. Oh my goodness. Alright. Okay. At hayaan lang po natin ulit dyan na kumulo ng kumulo. Okay, hanggang sa maabot po natin yung sabaw na gusto natin. Saka po tayo magdadagdag ng suka. At saka po natin titimplahan. Okay? Balikan po ulit natin. Pagkatapos po ng mga ilang saglit. Yan. Kapag na-reduce na po ang kanyang sabaw. Alright? Okay. So, check po natin. Yan. Paunti na po ng paunti ang kanyang sabaw. No? So, ang gagawin po natin, lalagyan na po natin siya ng suka. Yan. Suka. Oh my goodness. Lagyan na po natin siya ng suka. Yan. Okay na po yan. Lagay natin na suka. Then, lagyan na po natin siya ng magic. Yan. Magic. Okay. Then, pan lang po natin yung mga magic na nasa ibabaw para po madurog silang lahat. Yan, matunaw silang lahat. Okay. And then, hayaan lang po natin ulit na kumulo ng kumulo. Hanggang sa po makuha na natin yung sabaw na gusto natin. Okay? Alright, so balikan po ulit natin. So, okay. Last and final check po tayo sa ating niluluto. Ayan. So, nakuha na po natin yung sabaw na gusto natin, no? Ayan. Kailangan po natin ng may sabaw ng konti kasi babaunin po sa trabaho. At mahirap po ang kumain ng walang sabaw. Yan. Yes po. Kasi po 30 minutes lang ang break namin, ang lunch break namin sa trabaho. Kailangan after 30 minutes, yan, nakabalik ka na sa trabaho. Okay. Alright. So, yan na po yung ating luto, no? Papatayin na po natin. Sakto na po yung sabaw na yan para sa akin. Okay? Alright. So, nakatapos na naman po tayo ng isang luto, no? Yan. At ang oras po natin ay 7:04. At kailangan na po natin kumain at matulog. Kasi nga po is 4:30 pang pasok natin bukas. Ay, puyat na naman. Okay? So, yan lamang po. At magandang gabi po sa inyong lahat. Okay po. Ingat po kayo lagi dyan. Maraming salamat po sa patuloy ninyong panonood. Okay? Yan. Thank you. Maraming salamat po.